Dito kami ngayon sa barrio San Isidro, Rosales, Pangasinan. Natividad daw yung pupuntahan namin. Ayun o, ang ganda ng kalsada dito. May mga sa bundok. Wow, ganda dito oh. Sky Plaza oh. Picture ang kita dyan sa Sky Plaza. Wait lang oh. Picture muna tayo. Akyat Art of Love. Ayan na. Teng. Picture mo na? Sige. Ayan siya, pero pagkakuan titinaw ko maya kung mamamatay siya. Hoy! Mano? Hindi nakita. Nakita ba? Hindi nga eh. Hindi ko napansin eh. Good morning, Rosales! Rosales to, no? Pupunta kami ng Sky Plaza. Akyat kami doon sa 1,300 step. Dito kami ngayon sa barrio San Isidro, Rosales, Pangasinan. Natividad daw yung pupuntahan namin. Sky Plaza Natividad. Sarap mag chill ride ngayon, malamig. Walang araw. Maambon pa. Pag lumakas ang ambon, yari, hindi tayo makakapag-record. Mababasa yung camera. O Pangawan na tayo. Welcome Pangawan, San Isidro. Ay, hindi pala San Isidro to, Pangawan pala. Pangawan mo. Oo. GoPro, ikaw ay bingi. Ang ganda ng kalsada eh. Ayaw mo ipakita sa amin GoPro yung kalsada eh. Ganda-ganda eh. Ang lamig-lamig eh. Oh, may nangunguha ng kwan dito. Ano yan, palay? Ganda-ganda ng daanan eh. Yan, Kamatsili yan. Dati ba putikan lang? Ha? Putikan lang na dati. Oo. Rough road dati to eh. Oh, di ba? Hindi ko nakikita yung kapilya dito. May kapilya dito eh. Oh. Oo. Ito naman tayo sa nature. Nature. Oh, ang ganda oh. Doon tayo pupunta sa bundok na yun. Sabi ni Google 51 minutes 34 kilometers. Parang Urdaneta lang ano layo. Dire-diretso lang kasi. Ito ang ganda ng lamig. Wow! Sinong aayaw sa probinsya? Napakaganda ng tanawin, ang lamig pa. Daanan pa lang, sulit na. Ganda. May cell site pa oh.
Andito na kami sa Rosales. Rosales town proper. Dadaan kami ng City Hall. Kanan tayo dito. Dito pa rin naman. Oo, dyan. Doon sa unahan. Doon sa, yun, O-Save. Diyan ka bumili ng kwan eh. Ito na, dadaanan natin yung City Hall. Dahil manilang tumawag sa atin, walang signal. Ito na yung City Hall. Ito, pakaliwa na kami. Papunta na ng Tayug. Ito, patayog na tong lugar na to. Ayun, yung opisina niya. Oh. Ayan. Sarado pa eh. Ha? Ito nga, yung tulay eh. Kahapon may checkpoint dito eh. Ngayon wala. Ay meron, ay wala pa. Kahapon meron dito eh, pulis. Ito, ang tulay, isang tulay. Ang ganda, ang lalim ng tulay oh. Lalim ng sapa oh. Nang tulay? Ganda oh, haba. Haba ng diretsyo nito. Ayun na naman yung truck sa likod oh. Mahabol talaga. Grabe. Hinahabol tayo ng truck oh, naiwanan na siya oh. Baguio, next left. Oh, may daan pala Baguio dito. Ganda oh, ang haba. Tama naman yung daan ting oh, sa mapa oh, diretsong diretso oh. Eto na yung tulay, diretso tayo sa tulay. Yan, ang ganda ng tulay oh. Diyan tayo sa baba dumaan nun eh. Sa baba. Tayo naman diretso sa tulay naman tayo, tulay. Tapos kakanan tayo banda ron. Ayun na oh, yung bundok oh. Wow, ang ganda ng nature. Tulay ng Tayog. Ba't doon lang yung sapa? Dito wala. Ah, ito yung sapa o yung ilog yun oh. Ang linaw ng tubig oh. Ito lang naliligo. Galing bundok yung tubig na yan eh. Ayun, nakalagpas na kami ng tulay. Ayun oh, ang ganda ng kalsada dito. May mga oh, may mga star na, may mga Christmas tree na. Galing. Paskong Pasko na oh. Stop nga dito. Dito? Stop. Oo. Mga Christmas tree eh. Ganda ng Christmas tree oh. Mga kawayan lang yan kung ano. Pero ang dami oh, kada bahay meron. Oh, galing. Purok sa ang ganda. Ayos ang kwan dito no, meron talagang nagkaisa sila kwan sila oh. Talagang meron silang kwan dito oh, ang ganda oh. Slow down. Oh, ayan na yung bundok. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ito na, ayun na yung ano, yung entrance. Ayun na. Entrance na. Ikaw na maglista. Ikaw na maglista. Sky Plaza. Taga saan? Taga Rosales. Mag-register doon. Sige, baba. Ha? Baba ka na din.
Ba't ako pa po? Ah, sige. Hindi ako marunong. Ikaw na lang. Magana? Mag-registered? Ah. Mo to. Good morning po. Patanggal ng helmet. Ay. Rosales po. Saan pupunta, sir? Sky Plaza. Bawal po mag-akyat ng motor sa taas, sir. Ay, bawal mga bad. Bawal po. Maglalakad po kayo magababa. Ah, oo. Pangalan po? Dennis Piñamoro. Saka Ermingard. 40 pesos. Pay parking po yung babayaran sa baba. Vape, sigarilyo, alak, bawal po. Thank you. Thank you. Okay, nag-registered na kami. Pupunta na kami doon. Diyan ka na, Teng. Umaambon? Doon, liliko. Dito. Tapos ipark mo na lang din sa tabi ng Tiger ba yun? Yung pusang malaki. Saan ko kaya ito ba yun? Saan yung isang grab ko? Isang grab. Ito. Hawakan mo. Andito na kami sa papunta na ng Sky Plaza. Ano sabi? Bawal daw iakyat ang motor. Bawal. Bawal naman talaga, alam ko. Ito na, paket na kami. Paket pala to. Ay, ito. Saan dyan? Ano, parking? Ah, dito sa Damuhan. Hindi. Alam ko may parking dito. Ay, hindi mo na tayo. Pwede ba? Oh, dun. Isa na parkingan. Ay, no, pay parking. Ah, 4-wheel single 20 bike. Ay, wala ka na. Ay, ito. Ay, pay bayad ang hindi. Magkano? Sampo. O, bayad tayo. O ba na? Ito na, akit na kami. Umpisa na kami sa kuan. Umpisa sa number 1. Ang ganda ng mga tanawin dito. Oh, yung kasama ko hinihingal na. Okay, kasama ko. Kaya pa. Magja-jogging lang ako dito eh. Oh. Oy, shout out mo si mama dun. Oh, ma, tingnan mo naman kami rito. Oh. Kala mo ha, hinihingal na ako. Umpisa pa lang, mukhang hinihingal na. Di mo suot yung sombrero Ay, nasa loob. sa loob. Dito ako sa may baitang. Mahirap sa walang baitang. Mas nakakapagod sa baitang. Ha? Mas nakakapagod. Mas nakakapagod sa baitang. ganyan, slide. Oh. I-ano mo yung cellphone mo. Patayin mo yung jeep. Pagod ka na. Oh, ayan na, malapit na. Malapit na kami sa kuan. Sa hagdanan. Sa hagdanan na kami. Ito ang simula lang nakakapagod na. Ito? Ilan na ba to? 300 na ba to? Pahinga ka pag napagod ka. Parang sumampong yung tuhod ko ah. Oh, mataas na oh. Oh, sa taas na. Patay mo nga GPS ito eh, mamatay eh. Pinatay ko na yung wifi niya eh. Oh, grabe oh, taas oh. Oh, nakakahingal. Sus Mario Joseph. Ang ganda na ng tanawin dito oh. Itong isa, to bundok na to, gubat.
Hindi pa kami nangangalahati. Wala pang 1/4 ito. Oh, grabe. Taas. Walang CCTV rito, no? Ito pa yung akitin namin, no? Meron pa yan sa tuktok, puro hagdan. Ayan. Ayan pa, tignan mo naman. Grabe. Go. Ganda, oh. Ganda ng tanawin. Hinihingal na ako. Oh. Diyos mio, marumar. Ang taas, oh. Ito, tataas pa tayo. Ay. Ay, Eh. Iron Man yan. Ha? Iron Man. Iron Man ba? Yung si Batman, yung itim. Walang tao dyan? Wala. Di ba may tindahan dyan? Ay, bukas oh. Kaya nga. May zipline ata dito yan. No? Dati. Ayun, no? Ayun nga, meron dati. Bukas yung ano. Ganda, oh. Oh. May tao dyan, may tindahan. Oh, may zipline nga dati. Saan punta yan? Dito sa bababa? Ah, yun. Sa bundok. Wow, ganda dito, oh. Oh. Wow. Ano naman, oh. Kita yung buong kuwan. Ano yun? Daanan ng tubig doon, no? Oo, yung sa may bandang pinagliguan natin. Ayun, ang dami, oh. Laki, oh. Natatabunan ng ulap, eh. Kaya hindi ganong kita. Pero ang ganda. Ang ganda yung pagtagparaw. Oo, pag mainit, kita yan. Pero mainit na rin na makyat. Pero yung maganda umakyat kasi walang init. Ano tong pula? Kuwan yan, yung nganga kung tawagin. Oo, nganga. Yung bundok ko, ayun na yung kano, yung cross, malapit na pala yun. Ayun, Bukalang. Bukalang malapit. malapit na, oh. Oh. Kita na dito, oh. Oh. Kita na siya, oh. Bukalang malapit yan. Nakita na kami, oh. Ito na, oh. Sky Plaza. Snow White. Saan si Snow White? Ayun no. Ayun, si Snow White. Eh, parang si Snow White, eh, oh. Ayan yung tunnel. Alin dyan? Ayun. Art of Love. Ah, ay ito na umpisa ng pag-akyat, yun. Yun. Ito na yung Sky Plaza, oh. Picture ang kita dyan sa Sky Plaza. Oh, wait lang, oh. Picture muna tayo. Oh, sige. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Taas mo ng kanan mo, ganun. No. 1, 2, 3, smile. Dito daan. Ito na yung Sky Plaza, oh. Endorser ng Aqua Plus. Ini-endorse ko yun. Oh, ito si Snow White. Oh, ito. Pakita mo yung Snow White. Snow White. Picturean mo nga ako dyan. Akit kami kay Snow White. Ah, ito na yung umpisa ng hagdanan, ano? Hindi. Ito. Ayun, 541 na lang. Ah. Kabilang nga yung steps dun sa baba. Akit kasama yung Smile, Snow White, smile. May mga kasabay kami dito, oh. GoPro stop recording. Akit na kami, ito na umpisa ng hagdanan. Pero pipicture muna ako dito, kaya akit na kami. Ganda ng bahay na to. Ito na, umpisa na.
Umpisa na ng akyat. Art of Love. O, yan na. Titeng. Picture mo na? Akyat na kami. Welcome sa hagdanan. $500 na lang ting. Naka 41 na tayo eh. 41. Chug! Parang umakit ang bahay lang nito eh. Ah, ito na yung meron namang palang ko na yun. Oh. Ito mababa na to, oh. Ayan, oh. Oh, diba? Kaya ng senior. Ay, doon kayo mag-give ng tubig. Ayun, yung tumutulo. Oo. Okay lang na ako ang iwan mo, wag lang ang basura mo. Ayos ah. May hugot yun ah. Ano naman yung bundok oh. Oh. Ito ibaba nun, ibaba. Grabe oh. Ito. Palakad na, paikot. Ang ganda ng ano. Oh, ayun dinaan natin, di ba? Yun oh. Ulap, ang baba ng ulap oh. Ayun yung kuya po, yung bundok na yun, yung parang bilog na yun. Yun eh. Ayun yung ating pinuntahan kanina, yung bilog na bubong na yan. Oh, kita mo? Parang kwan lang. Paikot na pala to. Yun, kitang kita na rito oh. Oh, yun oh. Grabe, ang ganda oh. Sarap magpalipad ng drone dito oh. Oh. Kita yung buong Natividad. Oh, ganda. Oh. Pati doon yung bundok kita. Oh, grabe oh, ang ganda oh. Ayun yung ilog yun, baba na yung kulay puti. Nakita tayo. Habang tumataas, gumaganda yung tanawin dito. Tapos dalawa lang kaming umaakyat. Paikot-ikot pala to. Oh, yan. Ito naman tayo uli. Hindi naman nakakapagod eh. Hindi halatang hinihingal. Oh, ito pa oh. Ang ganda oh. Oh. Yung kasama yung anak ko, andun, nagre-record din siya oh. Oh. Ah, ito na, dulo na. Ito. Taas nito. Sus Maria Josep. Eng, ito na yung tuloy-tuloy. Kakayanin. Ah, taas oh. Ah. Tapos, yun na yun, yung tuktok na nito. Ay, kayang-kaya to. Ito lang pala eh. Oh. Yun naman yung bata oh. Mahawak sa ako ng hagdanan. Ito pa, hindi pa kami nangangalahati eh. Walang silungan sa taas niyan? Wala. Ay wala. Oh, ganda oh. Ganda ng kwan dito oh. Hindi halatang hinihingal. Ay nako, ano. Lapit na kami sa tok-tok. Tok-tok-tok-tok. Station na naman to. Station of the Cross. Uy. Mission accomplished na.
Kaya lang, pahinga muna tayo dito. Malapit na. Medyo mataas to ah. Oo nga, parang umiinit nga eh. Ano tumutunog? Ayun na yung Maranong Falls. Ano? Ito na, kikita ko na yung tok-tok. Mission accomplished na ako dito sa Sky Plaza. Kita ko na yung Revolto. Palapit na ng palapit. Yayakapin ako. Wala ka pala sa nagdidilig dito. Araw-araw pumupunta dito. Anong dinidiligan niya? Mga halaman. Wala namang halaman dito, puro damo yan. Wait lang. Yung kasama ko, hindi na makakbang. Pasubsob kasi yung pag ko nasa likod ko eh. Ang ganda ng bundok. Ay na, nag-slide dun oh. Ayun oh, may landslide oh. Oh. Ayun ang dinaanan natin. Ayun na oh, kita na rito yung buong Natividad oh, ayun oh. Ang ganda oh. Oh wow. Grabe. Ayun ang dinaanan natin. Ganda oh. Ang baba lang yung ulap. Kaya kuan siya. Hindi ganong kita. Yung kulay puti, ulap yan eh oh. Tapos ito yung ilog. Ang lawak ng ilog pala dito ano, pagka may tubig siya, ang laki. Yan yung nasa Google Maps. Yung ilog na yan? Yung tabi, yung, di ba yung daanan natin sa tabi ng ilog? Oo, yan. Tapos ito yung kahabaan ng ano, kalsada natin bidad hanggang doon. Ay, daan yan sa may tulay. Ang tagos ng tulay. Ito na kami oh, ito yung bundok oh. Ang ganda ng bundok. Lapit na. Yung kabila nito, ano eh. Nueva Vizcaya na. Kay Gayem. Bundok ba na? Ay, bundok 1 to eh. Ito yung Sierra Madre. Ha? Oh, ito. Sierra Madre yan eh. Hanggang Quezon yan eh, Sierra Madre na yan. Quezon Province. Tuloy na tayo. Malapit na. Kunti na lang. Yung kasama ko naiwan na. Oh. Pasubsob kasi steps dito. Pasubsob na yung lakad niya. Kailangan nakaganto ka pa oh. Bakit? Para pantay. Ganon? Ay, lalo akong makangawit niya. Oh, ganda. Kunti na lang. Kunti, kita ko na yung railing. Yes, ito na. Hindi halatang pagod. Oh, pahinga muna. Oh, ganda. Ito yung aming dinaanan oh, ang tarik. Bababa. Ayun yung ilog oh. Asan yung Maranong Falls dyan? Saan na yun? Sa may, hindi yan kita dyan. May bahay dun oh. Nasa gitna ng bundok yung ilog, ano, ano. Yung talon sa loob ng bundok. Nasa gitna ng kanyang ilog. Pagitan ng bundok. Yan na. Ito na! Yes! Yay! Yeah! 8, 7, 6, Yan! 4. Sakto! Ito na oh, ganda oh. Oh. Ganda, kita yung ulap oh. Wow. Solve na, nawala na yung pagod ko. Akatayo doon sa tuktok sa may kuan. Kahit wala kang down dito. Oo. Ito na yung makikita ng Panibagong may matibaba, mamaya pa. Meron pala rito ano itong bayan? CR to? Yung dalawa na yan, 3 pinto.
Pwede kang magkuhan dito eh, mag-camping. Pwede. Sa gabi, tayo dito sa gabi dito eh. Ang ganda ng bundok. Grabe, ang ganda ng ano. May lang sa gihil, sa baba. Pero siguro lakarin yan dyan. Walang tubig yung ilog eh oh. Basa yan. Oh, diyan magandang mag-vlog. Bayabay mo yung ilog. Ganda magpalipad ng drone dito. Narinig yung tubig ng Yung lagaslas ng tubig kita. Sunod dyan pagpunta natin dito may dala na akong drone. wow. Papaliparin ko dyan oh. Ganda makikita yung buong bundok. May bahay dun oh. Ayun oh. Saka dito sa kabila. Ibig sabihin may daan dyan. Ayun, oh. Ay, yung daanan. Patawid mo yun. Tapos pag tinawid mo yung bundok na yan, mga ilang araw kaya yan, bago mapunta ka sa kabila. Pababa na po kami sa Sky Plaza. Paalam Apo Lakay. Baba na kami at kung nagustuhan nyo ang aking video ay salamat naman po at paki-subscribe na lang at paki-like sa aking video. Maraming salamat po. Bye bye. Ito na, pababa na kami.